sumusunod o lumalabay lang. Pero yung sa spiritual, habang buhay yan. Buhay na walang hanggang. Yun. Alpha, Omega. Ang Alpha, pabalik-balik lang yan. Tapos sa umaga, balik na naman sa Alpha. Oh my God. Oh, ganyan yan. Hindi ngayon, ganyan. Ganyan siya. Diba? Ganyan. Ay, binaliktad. Binaliktad na ngayon. Kasi diba yung triangle na ganyan? Diba yung triangle? Yung triangle sa taas, triangle din sa baba. So ngayon, binaliktad na kasi tapos na tayo dito. Binaliktad na naman siya. Oh, diba? Ngayon, binaliktad na. Dito na tayo. Sino ito? Ito yung maintindihan natin sa spiritual. Ito po yung divide. Ito po yung lani. Ito po yung wealth. Kaya magsama yung tatlo. Diba? Andun si God. Andito yung lupa. Andito yung wealth. Live yan, live. Bigay sa'yo yung lupa. Kumparin mo rin yung wealth. Ako din yun. Kasi kayo sa mga. O diba? Sana na ito natin sa mga spiritual. Material kasi mahirap yung may sinasabi sa material. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Di mamamatay ka din pala tayo. Nangangarap ka sa akin to, nandiyan na lahat. Bukas mamamatay ka pala. Yun ang mahirap dyan. O diba, sana maintindihan natin itong pagkataon natin ang buhay dito sa mundo. Hindi natin pangarap na maging ano ka o ano man, ang atin ay pangarap natin na makapasok doon po sa kingdom na sinasabi ko. Kasi kung hindi ka nakapasok sa kingdom of God, ikaw ay mawawala. Totoo yan. Kung kayo ay tinuro sa inyo. Eh ako naniniwala eh. Kasi plano ng Panginoon, sabi na, I create in the first day, in the second day, in the third day, fourth day, 5 day, 6 day. Eh nasa 7 days tayo ngayon. Anong sunod na sinasabi sa Panginoon in 7 days? Yeah! Pagpapahinga ng Panginoon at mamahalan na tayo. So naintindihan nyo na, andito tayo sa 7 days. Naiintindihan mo yun at the 7 days? Ano ang ginawa ng Panginoon? Iplano niya. Plano niya na mag-create siya na in the first day. Itong gawin ko. In the second day, itong gagawin ko. In the third day, ito yung gagawin ko. And the fourth day, and the fifth day, and the sixth day. O sige, ito na siguro mangyayari. Ito na yung susunod ko. Magpapahinga na ako in the 7 days. Ano na? Eh, nasa 7 days tayo ngayon. Magpapahinga ng Panginoon. Bahala na kayo. Eh, sino pinagkakatiwalaan niya? Normal tayo yun. Na nakikita niya na mayroon na pala akong mga alagad na buong tiwala, buong ano na kayang-kaya na magdadala. So ito na yung sinasabi kayo, marami ang masasabi sa Manila. Ang tagal naman ng 7 days. Hindi ko pa maintindihan noon eh. Anong 7 days, diba? Sabi ng Panginoon. In the first day, in the second day, in the third day, fourth day, fifth day, sixth day. Andito pala tayo sa last day. Diba? Kasi Alpha Omega na.